Hi everyone, this is Maris and welcome back to another video. So for today's vlog guys, kay reacting to my old photos and kabala man ko nga dili ako ni agira pagka on puberty ni agi pagka puberty and in our year 19 mga 90s. Hi sa inyong tanan sa mga 90s kids. Dili min ana nga updated sa mga uso, like lagi may phone ana nga mga panahon. So karon is nanan ako sa akong mga karon nga photos and then I don't think so kung mabay na usab kay lain bitag mata. Lain bitag mata, so ako lang nakita is naikausapan. Akong pagka-judge. Judge. Di mo na malikayan. Kay uso ka na sa mong panahon. So, mag-start na sa itong video and andam na ko. Dito ka mag-start ay do you think that guys? Saka lovely girl. Oh, lovely girl. Pizza pa more. Kana nga mga panahon guys. Uso pa kayo ng pizza pa nga panahon. Next. Ay. That face. The fuck. So, that ano nga sa kababay dira. Ako ng friend and best friend na ako siya pag I don't think kanasa ni siya nga picture pero feel na ko kay feeler ba ako. Feel na ko kana siya 2012 ni siya marag second year ko ani. So next the side view pa more. Oh, haba ng hair. Brown pa kay kusta na pa sa kusa ni na brown pa wow. Good combination, di ba? Excuse me. Uy, lonely siya. Lonely ka dyan, girl. So, marang feel ako kauban na sila nga picture ko maram sa ninaw. And hilig dyan kay kong kwintas, guys. As in, hilig kay kong kwintas. Sad. Ay, uy. Isa pa. Asa ka na nga buhok. What the fuck? Pero cute ko dyan, in fairness. Nakadara sa mga fan ko ani. Third year goro or second year. Nara siya ana. Uy! Sure. Ano ta? Ano ta jay? Oh, dimples pa more. As if na-dimples ba? Oh. Pak, ang hairband ako ana is kanang akong gigamit nga panghimana kay uso ka to siya nga panahon and wala man ko. So, matik ba sa natuga? Next is yati. Ano yung side view? As in, gamay pa jud ko ana. Di nga gamay ha ka ng daot ba? Uy, talikogenic. Waist. Wow. Kuha siya guys. Kani nga inani nga picture. Retrick ka. Retrick ka ni siya. Oh? Retrick ka siya. Di ikalimod. And yeah, taas yung kugbok sa una nga panahon sa wapa na tao akong lorag-lolo. Taas yung kugbok sa una. Ganahan kung taas akong buhok. And then karon is first time na ako nakatry og mabuhok nga buhok. And ano lang, di lang magmahay kay at least mamatay raman sa tao at least ba na buhat na to ang mga gusto na to mabuhat, diba? Na try na to. Talaga dyan ka dyan girl. Mga kamaisan nahimong blue green the lahir agad. In fairness aning picture is uso ka ni siya nga inaning sapatos sa una guys, like ako yun siyang gisuot-suot nga sapatos bisag buslot na da. Uy, birthday day niya. Bita dato the lahir agad ang shades kung hinumduman dyan nga buhok inana dyan siya until now man hilig kay kog ka ng anak ba side view kay mrog mas bagay mo sa akong naong kay medyo dakoon kog naong ba or kanang hapak just call me maybe and call me maybe dyan girl. That's my friend
girl na kay siya karon. Yeah, si Jason. And man ako mga classmate. Uy. So, kanang maorag gyapon ni siya dito, gyapon ni siya sa auditorium ni siya. And I don't know sa mo buhat dito kasi nakalimot ko, pero ako na yun duman sa auditorium ni siya. That time, man akong best friend kana siya. Best friend ko na siya, tulo mi kabuk. And karon syempre kay yahay naman tag kinabuhi. So siya naka-graduate siya college, oy. So proud kani siya, graduate po siya college. Sana all stay. Nya ako ni. Ano yan, girl? Oha, at least kami nagkasinabot ni. Kaming tulo. Kaming tulo nagkasinabot. Me, Chucks. The fuck? Usa chid. Tanawa mo sapatos. Ayun day. Ay, uy. Party ni siya pag 4th year. Dagan kay ko memories pag 4th year daw. Wala kay cellphone, pero ano ba, holman ba ya? Post lang. So party na siya, imagine na, kani siya, kanang Christmas party ni namo. Like, hi, day aning bayhana, si Rose. Yeah, si Rose, and kaniong tapos yung kikubuksa ko inana lang ko sa unang panahon ng party, like di mo yung pabunggahay kaya da pila ra ka oras. Next, uy, hayag nanghulam do sa kong cellphone nanghulam do sa kong cellphone and tanawa siya puti kay ko dara. Hi Ami, scholar ako sa classmate pareming duha og kuan. Uy, yati puti kay ang gamit naman cellphone ani kang kuya to namo, kuya bagyo ro ko nabala na pilido. And so pag smile bi tao kay ko tanan diri na the pak nanay ko mga pinasingan LR na jud kayo. Nabi ka sabon naawin dako jud ko, pero it's okay kay part naman na sa pagkatao na to mga kwanta ba mo daot mo tambo di man na to matag na. Oy, so kani siya akong usa ka best friend sa una pag 4th year, and then karon syempre lain-lain na kinabuhi ako na and kana friend tara ko classmate friends ba nako kay muguro ko libog. So, ano siya, Ako original anong butanga, Sila tanan, for smile ako, anong nagdila ko. The heck? Kalo na siya jay. Niya, inanang Arius, the purple. Asa ka mangitaan na. Puti pa kaayo kay kamera. I don't know. Electric ka ba ni? Ay, tara. Candy camera. Dan lutuk balik kan bi. Kaya basin padayin ada to ang kuan effect until now. Cheers. Candy camera gyapon na siya, girl. Lahir ajud siya oy. Puti pa kayo. Gabay. So, kani siya bago na ni siya mga year 2018, 19. Ano siya kato nagkuan naligo mig dagat sa mga kabatchmates. Hi mga kuan taga-uling na kabatch na ko Uling National High School, mga classmate din. And ako there na nakoy duha ka na kani. And makita ang gurus na ang naniduha ka na kayo. Pagbukay gaping day. Pak pero nangilay jud ko ka nang hina kay maligo ba ya kanya. Naligo kag kuan ba dagat niya. Syempre buhi pa kang kilay life day. Pero I don't know nganong nipis kani siya niya akong nabaga kayo. Ambo kayo. Ay, next. Uy. So, okay ra ka dra, Carmel? Natungan ka na mong duha?
Dagkakag nga na. Oh, shit. So, ano to siya guys, no? Like, comment ko no sa ubos kung nabay na usab na ako or kinahanglan pa ba kung mag-usab para nimo. Tayo ay pinagtakpo, ngunit hindi. Ito guys, kanang naikausaban syempre kay mudaga ng panahon. Ay kung ingna di ka mag-usab, diba? Thank you so much for watching and I hope nga nalingaw mo ani nga video and please subscribe sa akong channel and click the notification bell para update ka sa atong next nga video. So, stay safe everyone and please stay at home para pud sa kaayuhan sa tanan. That's all for today's video. Thank you for watching. Bye-bye!